ating ingredients sa ating lulutuing escabeche or sweet and sour. Ayan. Meron po tayong fish. Pwede pong kahit anong fish. Meron po tayong bell pepper. Meron po tayong garlic. At meron po tayong onion. At meron po tayong carrots. Meron po tayong ginger. At meron po tayong pineapple chunks. At meron po pineapple juice. Meron po tayong vinegar. At meron po tayong ketchup. At saka konting patis. So yan po mga pampalasa din yan. So, atin na pong simulan ang pagluluto. Prepare po muna natin ang mga kinakailangan. Samahan niyo po ako sa ating pagluluto. Let's go! Mainit po tayo ng kawali. Lagyan natin ng oil. So habang mainit na ito, lagyan na natin ang fish para lang sa ganun hindi dumikit ang isda. So ate pong itong siguraduhin mainit ang ating kawali. Pag nabaliktad na natin ito, ngayon i-ready naman po natin ang ating gagawa ng sauce. Ito po, medyo malakas naman. Lagay na natin ang onion. Bakit onion muna? Kasi para hindi masunog agad ang ibang mga ingredients. Lagay natin ang ginger kasi ito nagtatanggal ng mga langsa, especially sa fish. So, maraming vitamina ang maitutulong at maganda sa katawan ng mga maraming ingredients na katulad dito. Lagyan lang natin konti at ilagay natin ang garlic. Ayan, medyo tinamihan ko ng garlic kasi mas masarap. So, mga ka-best, ang garlic is antibiotic, natural antibiotic. Kaya, napakaganda ito sa katawan. Yan, hintayin lang natin na medyo mag-brownish na konti. At ilagay natin ang pineapple chunks. Sama-samahin lang natin ang mga ingredients. Ilagay na natin ang ating carrots. Ayan. Konting halo. And after that, ilagay na natin ang capsicum o yung green or red pepper. Actually, mga best, hindi mo kailangan itong i-overcook kasi hindi maganda. Mas mainam pa rin yung half cook. Ayan na, konting nagsama-samahin lang natin ang mga ingredients. Lagyan natin ng konting black pepper or paminta. And after that, lagyan natin ng konting salt. Pagkatapos nyan, i-prepare natin yung pineapple juice at lagyan natin ng cornstarch. Para sa ganun ay lumapot ang ating sabaw. Ayan, lagay na natin. Kita nyo na to. So, habang lumalapot ang ating sabaw, ilagay na natin ang fish na sa ganun manuot sa fish yung ingredients o yung mga sauce na pinagsama-sama natin para mas malasa ang ating nilulutong escabeche. Mga best, napaka-healthy ng
ulam na to. Actually, hindi nyo na kailangan ng rice. Minsan, I love papakin ko na lang itong ganito. Kayo, ano mas preferred nyo? Kasi, mga best, mas mainam pa rin yung mag-less kayo ng rice. Kasi, alam nyo naman, rice is hindi naman masyadong maganda sa katawan. Kaya, the best pa rin ng mas maraming ulam kayo niluluto. Kaya, eto. Mas healthy. Lalo sa mga anak ninyo. The best tong ulam na to. Ayan, takpan lang natin ng konti. Medyo pakuluan. At ating matitikman ang napakasarap nating sweet and sour. Ayan na. Ito. Almost done na. Isi-serve na natin. Ito na nga, mga ka-best. Sana magustuhan ninyo ang ating menu for today. At napaka-healthy sweet and sour. Magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ayan. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod mga ka-best. God bless you.